Pagdagsa naman ng mga tao sa kilalang simbahan sa Kalasyaw sa nalalapit na mahal na araw, pinaghahandaan na ng mga kapulisan sa bayan. Para sa detalye, kasama natin Idol Denise Brillante. 104.7 IFM Report. Pinaghahandaan na ng kapulisan sa Kalasyaw ang inaasang pagdagsa ng mga tao sa kilalang simbahan sa bayan sa nalalapit na mahal na araw. Ayon sa panayam ng IFM Dagupan, sinabi ng mga otoridad na taon-taon ay dinaragsa ng mga deboto at mananampalatayang St. Peter and Paul Parish Church tuwing Semana Santa, lalo na ang mga nagsasagawa ng bisita iglesia. Po natin, isa po yung simbahan po natin na dinadayo tuwing ganyan pong mga aksyon. Korin po kami sa LGU sa kayong mga puso na is yung planning po namin is ongoing na po mga dapat natin at magkakaroon tayo ng sumbak doon sa highway yung summer vacation para yung mga darating na bisita na dadan po is may mag-assist mapagtanong po sila doon sa highway po natin. Isang naturang simbahan sa itinuturing na pinakamatandang simbahan sa Pangasinan, dahilan kung bakit kabilang ito sa mga pangunahing dinarayo tuwing bisita iglesia. Dahil dito, nakikipag-ugnayan na ang pulisya sa lokal na pamahalaan, Bureau of Fire Protection at Public Order and Safety Office upang paghandaan ang mahal na araw. Kaugnayan nito, nanawagan ng kapulisan sa mga bibisita na makiisa sa mapayapa at maayos na paggunita ng mahal na araw. Kasama mula rito sa IFM News Dagupan, ito si Idol Denise Brillante, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.